Welcome to Know Inside Gadget Channel. Magandang araw sa inyo mga ka-tech lover. Meron tayong tanggap dito para reparin. Ayan, nakita nyo, napapakadumi niya. Ang sira nito ay biglang ayaw daw gumana ng kanyang microphone. Ito at already tinastas ko na, makikita nyo yung panel board. Ang model ng amplifier nito, ayan, ilalagay ko na lang dyan sa screen. Tara at samahan nyo si Know Inside Gadget para tuklasin ano ang pinagmulan ng sira nito. Slow sound, bass and treble. Slow sound, bass and treble. Ang pagti-tear down, ipakita ang panloob na parts. Like and share. Bago tayo dumayo sa pagre-repair, ipapakita ko muna sa inyo ang mga features ng speaker na to. Hi, hindi po yan speaker. Treble sound. Game na ba? Record. Ang problema nito ay ayaw gumana ng kanyang mic. Ito yung mic niya, ito yung mga IC ng mic niya. Ito yung mga preamp IC niya. Isa, dalawa, at ito yung kanyang echo IC. Ito yung mga tone control niya doon sa harapan kung makikita nyo. Ngayon, ang problema nito ay walang mic. Sa nakita ko, ito yung supply niya. Ito no, nakikita nyo rito. Ito yung supply niya. Dito. Itong lugar na to ang supply niya. At kung makikita nyo sa microscope, ayan siya. Ayan yung supply niya. At tinester ko na ito ay shorted. Kaya ayaw gumana ng mga mic niya dahil may shorted. Hanapin natin ang pinaka-shorted. Ito yung pinaka-pinanggalingan ng supply niya. Dito, wala na siyang supply, drop. Ngayon, kung pupunta balik tayo dito sa IC na may nakita tayo dito, ito may fuse dito. Bawat IC may fuse. Sa MOSFET fuse, ito yung fuse lang siya, ay yan ay kaduktong dito. Magkaduktong sila papunta doon. Itong bilog na to papunta doon. Ito ang pinaka-supply ng IC para masupplyan tong IC. Ngayon, itong lugar na to, pag tinester natin, ayan o. Diba? Yan ay pinaka-fuse. Fuseable niya. Ngayon, kung tetester tayo sa ground, at saka yung pinaka-supply niya, okay, walang shorted dito sa lugar na to. Dahil sa pangalawang preamp, dito ako may nakita kasi yung isang IC rito parang sunog na. Nung makita kong sunog na, nakita kong may shorted na siya. Pakita mo yung tester. Ayan, na-print na shorted. Ayan, nasa 2 ohms. Balikan ako dito sa ayan, naganap ako dito, pwedeng itong IC o itong dalawang kapasitor. Ngayon, para malaman natin kung alin ang may shorted dito sa linyang ito na kasi ang supply. Wala na ibang pinuntahan kundi itong IC at saka dalawang kapasitor. Ito at nilagyan na natin ng insenso at ganyan ang itsura niya, maputi. Tingnan niya sa camera. Ayan, ganyan nangyari sa kanya. At gamit natin ang short killer, 5 volts. Ayan, 5 volts, nakikita nyo sa tester. 5 volts short killer, ang gamit natin ay 5 ampere 5 volts. At susupplyan natin yung pinakang supply niya. Tinanggal ko na bali yung fuse dito. Pitik-pitik lang. Ay, takit-takit mo nga yung volume. Wala tayong narinig. Pitik-pitik lang. Ayan. Nakita nyo? Luusok siya. Ayan. Short tuloy natin. Pitik-pitik lang. Yung isang pin ko ay naka-ground, naka-supply. Yan. Malamang itong resistor na to. Siya na nga. Okay na. At balik tayo dito sa tester na wala na yung pinaka-shorted niya. Ayan, makita sa tester. 5 volts. Kanina ay shorted siya.
tumutunog. Yan. Ang problema niya ay yung resistor na yon, kaya wala siyang mic. Kaya may shorted siya. Kaya tatanggalin na natin. Malalaman na natin yan. Bakit bunga? May nangyari kayo sa akin. Pinalay ko na nga, hindi naman. Ganito kalit yung resistor na tinanggal natin na nag-short mula doon. At ito siya. Ayan, yung maliit na yan. At lagyan na lang natin ng wire yung tinanggal na pinaka-fuse. Try na natin kung magagana na siya. Try na natin kung mag-o-okay. Kaya let's go. Narito tayo sa mic. Try na natin kung gagana. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello. Mag-subscribe kung hindi pa. Mic test. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hihingi ako sa iyo ng mag-subscribe para updated ka sa mga portable electronics gadget na makapagbibigay ka ng info at ideas.